Lo, pastig ko. Pastig ko, ano? Pastig ko. Sige, tira, agaw. Matarong nga. Uy, matarong nga, agaw. Tira ko. Ayaw ko na rin. Sige mo kapay ito ayos ito. May gawa ko. Uy, nukakam ka na rin, oh. Mga ligo ka da. Ito, laki ito. Ah, champion of choice. Ang gwapo na mga amigo. Aha, Smile ba? Smile. Smile ba, Obi? Smile ba? Ayos na ka na yung mundo nila. Ora, ay sa'yo. Ay, dito din, Rip. Rip. Ah, wala ka kayo sa bilay. Papa. Ay, ay, ay. Guwapo. Yung kapay na nagbihin. Ibang mundo ko kaya tay. Para kay Jake, ba? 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 Ay, Jake. Kapit ka na, kapit ka. Yan na, champion na, champion. Champion. Ano kayo na? 5 years. Sada? Hindi mo tawag kinuha. Namiglawas oh. Ikaw mukha mo kami doon. Kasama na ko ka. Kasi palito yung palit na. Ano kung baboy ka? Baboy na lang. Baboy lang, baboy lang. Baboy niya naman sa baboy eh. May ko, yun naman. Ano naman? Baboy na naman. Pagba na lang. Gusto lang. Gusto lang, gusto baboy na. Wala kong buwan na. Buwan nga na kayo na. Oh, bato mo na baboy. Nakita na klaro. Oo. Yeah. Ang tautan lang ko pagluto. Para, baon. Baon! Sabahan ko na te! Bang namatay mo, kamusta ng tao eh? Saan? Yan tayo,